Grabe, lambot oh. Dayo naman tayo sa Big 9, Valenzuela City para matikman natin ang pinagmamalaki crispy ulo ng KK Crispy Pata House. Sa sobrang lutong nito, kaya mong hiwain ng balat at laman gamit lang ang plastic spoon. Panoorin natin ang proseso kung paano nila napapalambot at napapalutong ng gusto ang kanilang crispy ulo. Tara, food trip! Nakikita. Tanggal na nakahangoy ito. Wala ko pong suka. Wala pa.
Grabe, lambot ha. Boss, okay lang ha. Busin nyo lang. Kain na kayo, kuya. Dugdong, kumain. Hindi pa din yata eh. Pero maso kami. Gusto ko lang yung mo sa kanya. Talaga eh, no?